Hi guys! Good morning! It's me, Michelle V, and heartish welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Charot. Good morning, everyone! Happy Monday! Kung mapapansin nyo, ganyan ko lang yung buhok ko, guys. Anyways, nakapagkaroon ako ng katawan. Charot. Gumising ako ng maaga ngayon. Tapos, anyways, nagsalang na ako, guys. Napagsalang na ako ng labahin ko sa baba. At, yeah. Napagsort out ako ng mga labahin. Tapos, nadala ko na doon yung labahin. Ang nandito na yung mga bedsheet kasi mamaya ako siya lalaban. And, yes. Tapos, nagsimula na ako mag-vacuum, guys, ng bahay namin. Tapos, sabi ko lang, nga, mag-vlog tayo. So, yun. Nag-vlog. Ayan, guys. Naka-ano na ako, nakatawag ito, naka-change ano ako, guys. Yung buko ko lang, hindi ko pa rin siya showeran. Pero naano ako, guys. So, yun. Nag-vacuum na nga ako. Tapos sabi ko, okay. Charot. Ngayon yung oras ngayon, guys, is 8:30 na. 8:30 na, diba? Madalas, alas 9, madalas. Yeah, most of the time, di ba? Late na ako nagigising. Pero nagising ako guys ng maaga. Tapos, nakapag-edit ako ng vlog na i-upload ko ngayong araw, di ba? Ayan, so, yes. And then, ngayon talaga ako maglilinis. Kasi nga, nito nakaraang weekend, ayan, isa dito ang aming bata. So, ganun. Tapos, pagka ganun guys, kinalunisan ako naglilinis. Ganyan yung bata. Which is, bago naman dumating yung bata namin is naglilinis na ako. Tapos, after naman ng pag-uwi ng bata namin, tsaka naman ako maglilinis. Kasi syempre may bata kami kasama. So, hindi talaga may iwasan guys na talaga, diba, magulo or something like that. But it's normal. Tapos, ganun lang din ako. Tapos, tsaka ako maglilinis. Update. Nagkakape na pala ako. Para akong timwang, naiiyak ako. Hindi ko alam. Naranasan niyo rin ba ito? Yung para kayong naiiyak na parang naman. Charot, hindi. Kasi guys, ganito. Nanonood ako ng vlog ni Alex Gonzaga. Naiiyak ako. Charot. Ang aga-aga. Charot. Nasampay ko na pala yung aking first batch ng aking labahan. Ba yan? Ako kasi yung tipo ng tao na ang bilis-bilis kong maiyak. Ang bilis-bilis ng ko. Yung alam mo yun, hindi ko alam bakit ganun ako. Charet. Hindi nadadala ako sa emosyon. Kasi, nanood ako kahapon din ng vlog ni, Tony Gonzaga, diba? Tapos, in-interview niya si Mikey. About yun sa yung how many times nagkaroon ng pregnancy, tapos, hindi natuloy, ganyan. Nalungkot. Tapos ngayon birthday, di ba? Birthday niya. Birthday vlog, hindi naman pinapanood ko naman ngayon ni Alex Gonzaga, ganyan. So, para akong timang. Pero alam mo yun, na lang siguro ako sa emosyon, ganyan, ganun. So, yeah. Charot. Nanonood lang naman ako ng vlog, naiyak ako. Sorry. Tsaka, ayun, masaya din yung puso ko ngayon dahil nag-share yung aking kapatid na nila guys, yung pinning ceremony, ganyan na at yes, praying na maging successful yung kapatid ko guys, yung bunso namin kapatid dahil din yun siya guys, teacher din siya, so pinning yung nang ceremony nila, tapos ayun na kasi yun yung na soon ka na, ka na talaga, magiging magiging guro ka na, ganyan, kumbaga, road to graduation day, ganon. So, ayun.
yun din yung ng emosyon ko din ngayon kasi masaya ako kasi kumbaga yung mga kapatid ko very nila ngayon tawag ito yung alam mo yun yung goal sa buhay kanyan. So I'm happy na malapit na graduate yung kapatid ko. Alam mo yun, din yung kapatid ko as in grabe din yung niya. Kasi yun, talagang pinagtatrabahuhan din niya yung pag-school niya. Kanyan. So, congratulations kapatid. Ayan. So, praying for your success. Ayan. At sa inyo lahat, aking mga kapatid. Miss ko na kayo. Ayun. So, yun lang naman. Kasi nga, kasi hindi ko pa nga tinatapos yung vlog ni Alex Gonzaga kasi sabi ko mag-update ako sa vlog ko. Tapos hindi ko na mapigil yung yung emotion ko, naiyak ako. Ano naman yan? Ayan, so, as a babae na hindi ko alam bakit ganun yung sa mga personality ko, guys, yung ganun, yung madaling akong maano sa emosyon, parang ganyan. So, yeah, na talaga. So, yun. Pinag-pray ko rin si Alex Gonzaga magka-baby na rin siya, di ba? As what I prayed for myself na magka-baby din ako. Alam yung ganun. In God's perfect time. Kapit tayo. Nadala na naman tayo sa emosyon. Ay. So, dito natirang mga pinagpuputol-putol ni Rafael na guys, na pretzel ba ito? Ganyan. So, sasatin sa kape. Iyak ako pa din. Hindi ko pa mapigilan. Ano ba yan? Pasensya na kayo kaysa kung ayaw nyo ng mga ganito na yan. Skip na lang. Ganito talaga ako. This is the real me. Madali akong mapaiyak. Ganyan. Kahit anong gawin ko, hindi ko alam bakit ganun. Parang timang. Yun, so, kain tayo, guys. Almusal. Nagsasalang pa ako doon ng another batch, guys. Sobrang dami kong labahan ngayon. Tapos na ako mag-vacuum. Tapos, kinuha ko lang yung aking, guys, yung batch. Tapos, sinampay ko. Tapos, nagkakape ako. Tapos, mamaya ako, after ko maglaba, tsaka na ako magmamap ng aming sahig. So, yun yung. So, update ko lang kayo, guys. Mamaya, baka mag-iyakan tayo. So, hi guys, update. Charot. Meron pala ako ditong mga pinaggagayat-gayat na guys. Ito yung natirang picho part ng manok. Hindi ko alam kung picho rin ba sa inyo. Sa amin kasi sa Bisaya, ganito picho. Hindi ko alam kung ano sa English yun or sa Tagalog. Kasi iba naman yung breast, diba? Ewan ko. Parang breast part. Ewan ko. Basta ganun. Basta yung basta akong tawagin sa amin picho. Ewan ko na lang talaga. Charot. Tapos, may ginayat-gayat na ako dito kasi sibuyas, bawang, tsaka may inano ako na paprika. Tapos, naisip ko, may paprika ba yun? Charot. So, anyways, magluluto ako ng sopas, guys. Ang lamig ng panahon ngayon. At ito may carrots na ako dito, guys. At, wala pala akong cabbage. So, tatakbo ako sa Aldi. Yan. So, lang naman, ilang kembot lang, nandun na ako. Charot. So, bibili na ako, guys, ng cabbage. Tsaka, bibili na rin ako ng kailangan ng aking jusawa. Yan, tapos, tsaka tayo magluluto pag balik ko. Ayan. So, habang pala ako, nagagayat ako, isanod ako ng vlog ni Libby Ann. Ayan. So, hello, sis. Hello, Libby Ann. Ayan. So, tawag sa kanya kasi nga, nag-grocery siya. Tapos, yung wala sa lista niya, nabili niya. Ganyan din ako. Charot. Minsan talaga pagka yung hindi naman masyadong nabibili. Charot. Ayan. So, ayan. Hello, sis. Soya. Charot. Lang ako, guys. Mag-asikaso lang ako. Tapos punta ako ng Aldi. At bibili ako nung wala dito sa bahay. At, yeah. I'll see you guys later. Aldi. Hi, guys. Charot. Nakakapag-post pa. Nilagay ko na pala kanina yung kaldero ko dyan nalutoan ng sopas. So this is what I've got from Aldi. A little grocery jar. And let's have a quick haul. Charot.
Kita nyo na agad yung dalawang cola. Alam nyo, kagahapon, Sabado, wala silang ganito. Ubus ang zero nila. Madaming regular. Yung Coke regular, pero zero. Yung mga tao may din guys isa sa mga zero. Ang problema ko ngayon guys is, naglaban. Hindi nagana. Parang may something na nangyari sa aming dito. Sa electricity. Hindi siya nagana guys. Kag ito, kasi nagka-burn out diba kagahapon. Tapos kanina, wait, isara ko muna. Kanina, ang nangyari is, mag-aang na pala ako ng kape, no? So, normal lang. The same way what I've do for very long time. Charot. Kung ano yung normal ko na ginagawa, pag nag-open ako ng ng coffee machine namin, ganyan, tapos magkakape ako. Tapos, yung na-open ko na siya, kasi na-open na siya eh. Tapos, kumbaga nagpintot na ako ano yung iinumin kung ano yung klaseng kape. Yan, tapos sumunta na ako dito kasi nga kukuha sana ako kukuha ako ng gatas. Tapos ramdaman ko may sumabog, ganyan, na hindi naman ganun kalakas. Parang a little bit of explode. Ganyan. So, ganon. Tapos, wala, na siya, na dreads. Ganyan yung aming machine. Tapos, tinry ko tinanggal sa saksak, no? Tapos, binalik ko ulit. Tapos, sugupilot ako. Wala. Tapos, sabi ko, mag-initan na ako ng tubig sa aming heater. So, ginamit ko yung heater namin dito at hindi na din nagana itong aming ito. Tapos, tinignan ko itong ref namin. Pati ito wala na rin. Ito wala din. Basta lahat dito sa kitchen namin na mga socket or something like that is walang electricity. Ganyan. Tapos, may ilaw naman guys kasi dito sa meron. Kasi, siguro magkaiba sila ng diba? Magkaiba sila ng linya. So, tinignan ko doon sa pinaka-bolt namin is nakababa yung isa. So, inangat ko. Wala pa din, guys. Hindi ko alam bakit. Tapos, sabi ko sa asawa ko, tingnan na lang yung mamaya pagdating niya after ng work. Anyway, so, let's go to the hall. Tinapay, guys. Gusto to ng asawa ko, pinakain-kain niya yan. Siya nga halos nakaubos ng ganyan. Ayan, tapos, hindi na ako guys ng saging dahil nung nakaraan walang saging. May saging pala pero hilaw na hilaw pa. So parang hindi maganda pagka gano'n. So ito binili ako guys. Walang laman yung aming kasi nga yung orange. Bumili kasi ako ng orange. Nandito dito sa ref namin. Kasi masarap sa pagkamalamig. Tapos ito yung binili ko guys na maliit na ewan ko anong tawag mo para sa akin. Cabbage. Charot. Cabbage triangle. Ewan pa talaga. Charot. Resibo. Tapos may bili ako na river. Ang pa yung gagawin ko nito at guys, tawag nito? Walang electricity. Wala. So, bibili pala ako ng gatas din. 4 pala itong river na nabili ko. Tapos, bili ako nitong, ito? Bratwurst, Fumschwein, zum Braten oder für den Grill. Kasama yun guys. Tapos bumili ako ng grapes. Dahil babaunin naman yan mamaya ng asawa ko dahil magdadrive kami mamaya. After pa ng work niya. So ganyan, magdadrive kami. Siguro mga yun. But mahaba-haba rin yung drive. So pagka nagdadrive kasi kami, gusto ko prutas ng kinakain namin. Nagpo-fruits kami. Ayan. Tapos ito guys, yung binili ko pa ng Kasi ang iba dito ay gagamitin ko sa, ilang peraso ba naman ito? 5. So, yung 2, gagamitin ko dito sa aking sopas. 2 lang. Okay na dyan. Tapos, mantika. Tapos, tubig. Ito lang binili ko guys. Mamaya na ako bibili pagka nandito na yung asawa ko ng medyo madaming water. Dahil, it's so mabigat. Or mamaya. Ewan ko basta gano'n. So, mamaya ako lang dito prepare. Dito na guys. Tapos, nagpiprepare na ako. Ang aking nabayaran for today's grocery is 1970. Ganyan. Parang lang yan, kapanganakan. Charot. Ilagay ko na dito guys. Medyo malamig-lamig pa naman yung aming ref, but yeah, I don't like this na walang meron ba akong gatas dito guys? Konti na lang to. Ito ang yan ko, tapos ito yung katagdagan ko ng konti dito. So yeah, ganun. So let's proceed to the cooking of sopas. So, it's time for, guys, sabi ko, magluluto ako ng sopas, guys.
Wala nga pala ako guys, kuryente dito. It's a fail. Mamaya pa ako makakaluto dito pagdating ng asawa ko, guys. Ano ba yan? Akala ko talaga na wala na naman pa yan. Kakasabi ko lang. So, hindi ako makakaluto. Ito na sana yung lunch ko hanggang dinner na. Alas 12 na, guys. Ano ba yan? Charot. Hi. Kasar, wait. I'm gonna find what's happening to this world. Charot. Wait ha, ayusin ko lang. Wait lang, titignan ko kung makakaya kung ibalik ang kuryente. Hi guys. So update, nahanap ko yung kaya may kuryente na ulit kami dito sa kusina. Talagang inano ko talaga, gusto ko magluto Nakaano ako guys kasi pinagpawisan ako tuloy guys. Aray ko. Nagpawisan ako kakahanap kung anong gagawin. Tapos pinagbaba ko lahat, tapos inangat ko. Tapos narinig ko yung tumunog. Ito na, so magluluto na tayo, papahinitin natin. Kaso ako ay talaga, pinagpawisan talaga ako. Grabe talaga. Ay, wag yun na pansinin yung aking braso, sadyang malaki talaga yan. Kahit anong gawin natin, ayan na talaga yan. Nakakainis talaga rin. Hi! Okay, let's go. Let's cook. Gamitin ko guys ang margarine. So, pagpasensyahan nyo na ha kung nakakakita kayo ng malaking braso. Because that's my braso. Mahirap talaga guys palitin yung braso. Hindi ko alam bakit. Basta mahirap talaga palitin ng braso. Braso talaga ang problema ko guys pagkaano. Kasi hindi naman ako masyadong andito. Sa braso talaga ako guys. Ganyan. So nakikita ko yung sarili ko mataba sa braso. Ganyan. So ano tayo magagawa dyan guys? Ganyan na talaga ako. Yan, may kuryente na kami guys sa ref. Ay, naku po. Hindi pwede kasi hindi tayo pwede magutom. Charot. Sige, labas ko natin. So, may kuryente na ulit. Grabe talaga. Maano talaga ang kuryente namin ito. Kasi patay bukas. Ano ko ba? Dahil nag-run out kasi kagahapon. Konti lang mantika guys. Para hindi masunog yung pato. Sabi ng chef na aking napanood sa YouTube, sa Facebook. Pagka gumagamit daw ng butter, lagyan ng konting lagyan ng konting mantika para hindi masunog ang butter. Binalot ko lang sa plastic ito guys kasi nangangamoy na ng sibuyas. So yeah. Ano nangyari sa'yo, sis? Pumunta kami ng diba, ng Hort, tapos pumunta kami ng parang Asian store, diba? Wala silang magic sarap. Gusto ko talaga yung magic sarap, but wala silang magic sarap. Ang meron sa kanila yung umami. Tawag ito, yung bitchin ba tawag doon, yung Ajinomoto na bitchin sa ganun. Hindi kasi ako may gumagamit doon talaga. Hindi ako manilig doon. Mas gusto ko yung magic sarap. But wala silang magic sarap. Ganun ang nandoon. Hindi ako bumili. Of course. Let's gisa guys. Let's open a little bit of this.
update! Ito na pala yung aking sopas na paborito. Wow! Charot. Ba't parang noodles? Kasi parang noodles yung mga inuha ako, guys. Oh. Anyways, pangalawang batch ko na yan. Pangalawang ano ko na yan, guys. Kumain na ako nung nauna kanina habang katsikahan ko yung aking friendship. Ganyan. Tapos, ayan. Kain. Pangalawa na ito, guys. Yung una kanina, medyo madaming mga ano ako nilagay. Ngayon, parang puro ano pala itong nakuha ko, guys. Puro, tawag ito? Puro noodles. But yeah, it's okay. So, itong aking lunch. Ay, parang ang puti ko dyan dito sa, ano, hindi mo anak. Charot. Yung panahon ngayon is, hindi talaga siya kaya-aya. Malamig. Kain tayo, guys. Sopas. Hanggang ano ko to, guys. Kamayang dinner. Whoopsie. Yung asawa ko. Kumakain din ito, guys, ng asawa ko. So, pag ayaw niyang kumain, meron naman ako dyang ibang ano, alternative. But, yeah, kumakain siya nito. Sopas. Gusto niya to. Pero may mga time din kasi yun na ano, na parang hindi niya, pag hindi niya bet, ganun. So, ganun yung asawa ko, guys. So, ganun talaga siya. Garap ng sopas ko, guys. Yung paprika, oh. Yung ano to, snack paprika. Garap. Guys, tumating na yung aking Diyos Sour Bells. Wait. Hindi ko mabuksan. Ay ko. Ay, siya. Hi, guys. Pasok sa sasakyan. Ibang sasakyan yung gamit ng aking Diyos Sour, guys. Yeah, okay. Let's go inside. Ay. Dito yung kanyang ano. Ibang sasakyan to, guys, yung gamit ng asawa ko. Ano to, guys? Sa kanyang friend. Hiram lang kami ng sasakyan dahil yung sasakyan namin kasi is cute. So, very thankful kami sa kanyang kaibigan dahil kami ay pinihiram. Oh. Yeah. So, let's go! Asawa ko, bumalik na kalimutan ko yung box. Guys, update. Tapos nakapit ang aking Zabo Bells. Ayan, so, nag-ano lang siya. Nag-CR lang siya. Tapos, yun. And I'm waiting here in the car. And uwi na kami, guys. Balik namin itong sasakyan. Sa kanyang friend. Tapos, kuhanin namin yung aming sasakyan. Ganun, ano lang kami. Ganyan. So, yun. Ang cutesy kasi nag-aming car. So, yeah. Dubilim na, guys. Wala na ng ilaw. So, yun. Ewan ko saan siya nakahanap ng ZR. Kanina pa yung naghahanap ng ano eh. So, yes. Update ko na lang kayo, guys, mamaya sa bahay. Saan kaya yung nakahanap ng CR? Ayan, so, yeah. Update ko kayo, guys, later. Guys, update na dito na kami sa aming sasakyan. Kay Louisa Baby. Charot. Louisa Baby. Ayan siya. Ang dala yung asawa ko, guys. Pinabalik lang niya yung ano. Hindi na ako sumama doon sa may, ano, may parang office. Ganyan. So, ito na ako maghihintay sa loob ng aming sasakyan. So, yeah. I will update you guys again later. Ayan, ito na kami. Hoy, lamig sa labas. Guys, update na pala ako sa aming kwarto. Kakawin na kami, guys. Kaya na pa, tapos nakakain na rin kami. Anyway, kinain namin yung sopas. Ayan, and masaya ako kasi nagustuhan niya. Nakadalawang siya, mangkok. Ayan, yun lang. Ito yung dinner niya. So, yun. Wala naman ako ibang gagawin ngayon, guys. Ayun naman yung ganap natin ngayong araw na ito. Sa
sana nag-enjoy kayo sa ating vlog. Ayan, so, ayun lang. So, thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all.